Ayan, so wala akong maisip na content. Dito tayo nagtatanong sa Instagram. Sige, suggest lang kayo ng suggest. Nanakawin ko lahat yan. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mic check. Hello, hello, hello. Okay. Okay. So, ako lang ang mag-isang mag-shoot ngayon kasi katulad ng karamihan sa atin, tinamaan din kami ng outbreak ng trangkaso, di ba? Hindi naman ako nagka-trangkaso pero ibang members ng team nagkaroon, so pinagpahinga ko muna sila. So sana pagtyagaan nyo muna tong mukha ko ngayon kasi yun nga, ako lang mag-isa mag-shoot eh. Ang tagal ko rin nag-isip, teka, ang tagal ko rin nag-isip, ang tagal ko rin nag-isip kung ano ang unang, putang ina, sino ba to? Ang tagal ko rin nag-isip kung anong unang long format vlog ang gagawin namin ngayon. Wala akong maisip kaya nagtanong ako sa mga inaanak sa Instagram. Nag-live ako sa Instagram. Tapos ang dami nag-suggest na yun nga, mga pagkain na nakakatulong sa trangkaso, di ba? Sila rin actually yung nagbigay sa akin ng ideas ko ano yung mga lulutuin. Tapos nag-search lang ako ng konti sa internet para ma-back up pa ng konti. Kasi honestly, wala naman talaga akong masyadong alam sa mga nutritional facts na mga bagay-bagay. Alam ko lang masarap eh. Yun lang yung alam ko eh, magpasarap lang. Kaya maraming salamat sa mga inaanak na nga sumali sa live and nagbigay ng kanilang mga suggestions, di ba? Nga pala, halos gabi-gabi ako nagla-live sa IG, casual na kwentuhan lang, di ba? So kung di ka pa nakapollow sa akin, Jerome, lagay mo nga screenshot ng IG ko dito. Follow nyo na ako sa Instagram, tapos kwentuhan lang tayo doon. Kaya tara, simulan na natin to. Mabilisan lang to. So dito, gumawa ako ng chicken stock. Ayan. Hindi ko na pinakita kung paano ko ginawa kasi alam nyo na yan. Pero hindi naman mahirap yan. Magpapakulo ka lang naman ng mga parte ng manok tapos konting gulay tapos yun na. Oo, so pang gagawin natin ngayon kasi 'di ba, pag may trangkaso, usually walang ganang kumain. Kaya so pang gagawin natin kasi mas madaling i-consume, less effort, 'di ba? Kaya mas mai-intake niya yung mga magagandang bagay dito sa soup natin. And also, 'di ba, pag humigop tayo ng mainit na sabaw, medyo mas soothing siyang kainin, may warming effect siya kaya mas mapapagaang yung pakiramdam natin. Ayon sa nabasa ko sa internet, ito yung mga bagay na kailangang iwasan pag may trangkaso tayo. May notes ako dito. Una, caffeinated drinks and alcohol. Greasy food, so mga mantikang pagkain. Hard to digest grains, yun. Tulad nun, dapat mas madaling i-digest. Mga parang hindi masyadong na-overwork yung katawan mo. Diba? Sugary food or drinks, di ba? Tulad nito, you may think vitamin C rich fruit juices are the best when you're sick. Pero nakalagay dito, hindi sila nutritionally dense, tapos pwede pa daw can inflame your immune system, 'di ba? So tubig-tubig lang daw and other sources ng vitamin C. So hindi naman ako doktor, 'di ba? Nagluluto lang naman ako sa bahay, pero base dito sa na-search ko sa internet and sa current na alam natin, parang nagme-make sense naman siya, 'di ba? So sabi nga doon, bawal ang mamantikang pagkain. Kung makikita nyo dito, yung chicken stock natin, medyo nakalutang na yung mantika niya, 'di ba? So aalisin natin yung mantika niyan. Pwede niyo namang i-skim na lang yung taas, pero may papakita akong technique sa inyo. Try natin 'to. So meron tayo ditong durog na yelo. Yelo yan na naka-plastic na binakasag ko sa pader. Meron tayo ditong ladle at ilalagay natin yung yelo doon sa ladle. Tapos sasawsaw natin yan dito sa ating chicken stock. Ang idea dito sa nakita kong life hack sa internet na sana gumana ay habang dumidikit yung mantika dito sa ladle na may yelo, ay nagsosolidify siya. At pag nagsolidify siya, matatanggal mo siya. Ayun siya. Ayan. Kita ba? Oo nga, no? Andyan nga siya. Pero hindi ko alam kung ito ba yung pinaka-practical na paraan para magtanggal ng mantika. Ayan siya, oh. Maputi siya. Kita mo naman yung mantika. Medyo nagsosolidify nga siya. Bawat sausaw, ganito lang karami yung mantika na tatanggal ko. Putang ina, ayoko na. So, ang una nga natin kailangan gawin ay tanggalin ng mantika ng chicken stock natin. Gagamitin natin yon gamit ang kutsara. Ang natutunan natin dito ay huwag masyado maniniwala sa lahat ng bagay na nakikita nyo sa internet. Lahat tayo at some point na biktima na ng life hacks na yun. Sino na dyan yung nagtanggal ng nag-separate ng egg yolk sa egg white gamit yung bote ng mineral. So, siguro mga 5 minutes na ako nagtatanggal
ng mantika gamit tong kutsara method. Na sana kanina ko pa sinimulan, hindi ako nag-aksaya ng oras. And ganito karami na yung mantika na tanggal ko. Hindi naman siya puro mantika, kita nyo may stock pa rin siya sa ilalim. Pero palagay ko, natanggal ko na yung siguro around 60 or 70% niya. And I guess okay na yun, wala na sigurong problema yun, di ba? Anong oras na, wala pa tayo nasisimulan. Gawin na nga nating soup. Salain pala muna natin. Pero huwag nyo itatapon to kasi gagamitin pa natin yung mga laman-laman na makukuha natin dyan. Gumamit pala ako ng leeg, pakpak, tsaka paa. Kasi walang mabiling buto. Pero kung purong-purong buto yung ginamit nyo, probably hindi kayo masyadong may hirapan sa pag-defat. Alam mo yun, pagtanggal ng mantika. Pero wala available kasi. Game na talaga. So, ang una nating gagawin ay dito sa listahan ko na pin-provide nga ng mga inaanak natin dun sa Instagram Live ay gagawa tayo ng sotanghon soup na gawa sa chicken stock natin, yes, and fortified siya nito. Sabaw ng buko, pare, coconut water. Ayan, paisa muna ako. Bagong biyak na buko, ang sarap nito. Sarap. Kaya coconut water ang gagamitin natin kasi para tong natural energy drink at meron tong electrolytes na pwedeng magbigay ng magbalik ng mga lakas na nawala sa atin dahil nga may sakit tayo. Tsaka pa minsan-minsan, di ba, pagka meron trangkaso, minsan upset din yung stomach or nagtatain na rin. And kapag nagda-diarrhea ka, na nagkukulang ka sa fluids and nafa-flush down din dun yung electrolytes. Again, ayon sa internet, hindi po ako doktor. At matutulungan nga ng sabaw ng buko na ma-replenish yun para mapabilis yung recovery natin. Tapos lalagyan din natin ng luya, syempre. Dahil again, ayon sa internet, ang luya ay may anti-inflammatory properties na makakatulong para sa sintomas ng trangkaso. Plus yung angis niya raw, yung spice niya, nakakatulong yan sa pagpapaluwag ng sinuses para bang ang dating para siyang menthol, eucalyptus, parang ganun daw. So, sotanghon na binakol. So, gawin natin to, mabilis lang to. So, yung luya natin, eto. So, wala na siya halos balat. And honestly, okay lang din naman na lutuin ng luya na may balat. Kasi tatanggalin din naman natin to, di ba? Pangit talaga ng lighting ko. Ayun, kaso mukha akong magandang gabi ba yan. Provided, huhugasan nyo ng mabuti yung luya, pwede nyo ilagay yung ng may balat. Kasi ang problema lang naman dyan yung mga lupa-lupa, di ba? Iwalan tayo ng maninipis dito. Nangyari sa camera to ko. Tapos pipit-pitin nga natin, meron ako dito maliit na pan. Yan. Para lang ma-maximize natin yung makukuha nating katas ng luya. Gumagalaw ba ng kusa yung camera? Hindi ko na pala lalagyan ng sibuyas kasi yung chicken stock nga pala natin ay pinakuluan na natin ng merong sibuyas at bawang, di ba? So kung anong benefits naman ng makukuha natin sa mga gulay na yon, nandun na sa stock natin, di ba? Kaya basic na lang to. And nabasa ko rin sa internet na merong, again, anti-inflammatory ata ang bawang. Lagyan natin dyan. Yung luya natin. Tapos lalagyan natin ng chicken stock. Konti lang muna kasi madali namang magdagdag mamaya. Ito, bali lang to. Pang-extract lang to nung katas ng luya, di ba? Salang na natin to. So, pakukuluan lang natin to. So, siguro isisimmer natin for siguro mga 5 minutes para lang makatas natin. Mag-prep tayo ng leeks, di ba? Ngayon, usually, etong leeks na ginagamit natin, parang garnish na lang kasi gusto nating malasahan yung freshness nung gulay. Kasi, di ba, ang gandang contrast nun sa pagkain. Pero for this one, medyo i-cook down natin siya ng konti para lang mas madaling kainin. So, white part muna tayo. Hindi ko nga lalagyan ng paminta to Kasi baka mamaya, alam mo yun, ma-irritate yung papakainin natin sa mga sudden burst of flavors, di ba? Kasi ang priority natin dito is makapag-provide ng sa kanila, healthy na pagkain na kakainin nila, di ba? Kasi pag hindi nila kinain yun, baliwala rin. Also, meron na rin ako ditong nakaprepare na chicken. Yung kinuha ko dun sa pinagkunan ng chicken stock natin. So, tanggalin na natin yung luya natin. Yan. Kayo magtitira pag nakakagat yan ng pasyente nyo. Di matutuwa yan. Sipin nila manok, pagkagat nila, luya. Tapos lalagyan na natin ng buko juice natin. Sorry, coconut water pala. Tapos kahit di pa siya kumukulo, pwede na tayo maglagay ng sotanghon natin. Yan. And also, medyo mas matagal natin lulutuin ng konti to. Again, para hindi mahirapan yung digestion ng inaalagaan natin. Audio sync. Kapag medyo okay na yung sotanghon natin, pwede natin ilagay yung leeks natin. Again, kailangan natin i-cook down ng konti ito, di ba? Pero kung sinabi naman nung patient nyo
na kaya niyang kainin yung leeks and mas prefer niya yung leeks na medyo mas buhay ng konti, then sige, di ba? Yung chicken natin, kahit sa plating na lang mismo ilagay yan, kasi magkakalat-kalat lang yung itsura ng ng sabaw nyo and lutong-luto na naman yun di ba? So, yan yun na. Under normal circumstances, patis. Pero dito, asin-asin lang tayo. Maganda rin sana to, merong dahon ng sili. Ay, teka lang. Dapat para sa mamayang dish pa to pero dahil nabanggit nga natin dahon ng sili, malunggay, lagyan natin, di ba? Pero patayin na natin. Yun, basic. Kung kailangan nyo pandagdagan ng sabaw ng buko or ng chicken stock, dagdagan nyo. Wala namang problema doon. Adjust nyo na lang yung seasoning. And basically, eto na yun. Rolling camera 1. Mic check. Okay. Audio sync. Plating na muna natin to. Sumentro ka. Tapos keeping up with the binakol theme lang, lagyan natin ng laman ng buko. Sa taas lang, para if ever ayaw nung patient natin, pwede niyang tanggalin. Tapos ilagay natin yung chicken meat natin. Yan, sa gitna. Hindi siya ganun ka-appetizing tingnan. Siguro sabawan natin ng konti. Basain natin ng konti para hindi siya mukhang dry. Mas masarap talaga pagka basa Yeah, boy. Tapos konting dahon lang ng malunggay. Pero kung gagawin nyo ito, make sure ang sabaw nyo mainit pa. Kailangan natin ng green. Ang pangit pag walang green May nakita ako, kinchay. Pero ilagay lang natin sa taas para in case ayaw nung pasyente natin. Mukha naman sigurong okay. Check nyo to. I mean, decent naman siya, di ba? Tara, tikman natin. So, ito na nga yung binakol sotangho natin. Supposedly makakatulong sa mga kaibigan o pamilya natin may trangkaso. Tikman natin. So, tingnan nyo muna ng medyo malapitan. Itsura niya, decent naman. Yung sabaw niya, ayan, wala masyadong mantika kasi nga dinefat natin yan. Manamis-namis. Pero hindi weird. Ayan, nakagat ko nga yung leeks and medyo bawas yung sharpness niya, which is yun nga talaga yung gusto natin. Technically, parang siyang lugaw na haba-haba. Alam mo yun? Pwede mong islurp na lang. Tapos yung buko, siguro sana dinagdagan ko pa ng konting laman ng buko. Kasi masarap siya, meron siyang contrast na binibigay may sakit man o wala, kakainin ko to. Hindi, pinapangunahan ko na. Baka bago mo magkatrangkaso. Kumakain na ako ng gamot na pangtrangkaso, diba? Putang ina mo. Ang susunod na soup na gagawin natin ay ayon dito sa listahan natin, broccoli and malunggay soup. Bakit broccoli? Kasi ayon sa na-research ko, kasi ang broccoli at malunggay ay parehas sila nagko-contain ng vitamin C na kailangan natin. Kasi baka, alam mo yun, nagsasawa na sa traditional sources ng vitamin C like lemon, kalamansi, or orange juice na malamang sa malamang inaasukalan para ma-intake, di ba? Tulad nga ng nabasa natin kanina, hindi masyadong maganda ang maasukal na pagkain. So, ang gusto natin ay maghanap ng ibang sources ng vitamin C. Tapos ang malunggay naman, overlook to kasi, alam mo yun, among other things na meron siya, di ba? Yung vitamin C na kinokontain niya, ayon again sa na-google ko, ay 7 times na higit sa oranges, so that's 700%. And 15 times more potassium than bananas. Nilalagay nga lang natin sa tinola yan and ayon sa Google ko, considered na superfood na pala ang malunggay o moringa, di ba? So, yun. Gawin na natin to. Basic lang to. Gamit lang tayo ng isang broccoli. Yan. Tatanggalin lang natin yung stem, pero etong stem na to, magagamit yan. So, kapag para naman sa soup, bali wala naman kung paano nyo hihiwain yan. Kasi, wala, idudurugin din naman natin lahat yan di ba? Yan, kahit papano. Pagdating naman sa malunggay, hindi pa siya hugas kasi para sa akin, mas madaling hugasan ng malunggay pag nakatistis na, di ba? And wag din kayo masyado ma-pressure sa pagtanggal ng lahat ng tangkay kasi again, gigilingin naman natin yan. Wag nyo lang talaga isasama yung makahoy-kahoy. Ganito lang. Di ba? Tistis master. Piliin nyo lang mabuti kung meron kayong makikitang makahoy-kahoy na parts. Tsaka natin uhugasan. Isa pang ilalagay natin dito sa ating soup ay celery. Yan. Kasi itong celery, bukod sa meron din siyang vitamin C and other nutrients, di ba? Ang nagagawa nito is ini-increase nito ang urine output.
So, posible itong makatulong sa pagpa-flush out ng infections. Yan, maliliit lang din. Para maputol yung fibers niya. 'Di ba? Kasi ayaw nga nating mahirapan yung kakain. Sama na natin yun sa broccoli natin. Tapos leeks. Kanina naglagay na tayo nito, pero maglagay din tayo ngayon. Ang leeks kasi, again, ayon sa nabasa ko sa internet, meron tong anti-inflammatory and antiviral properties na alam naman natin na makakatulong ngayon. 'Di ba? Tapos again, yung angis nito, tulad ng luya kanina, maaring makapag-clear out ng sinuses 'di ba? Yan. Konti lang din. Okay na yan. Baka mas marami pa yun sa broccoli. Sama na rin natin dyan. Audio check. Audio sync. Tangina, nalilito na ako. So, etong mga gulay na matitigas natin tulad ng broccoli at celery, pwede nating ilagay agad. Yan. Ay, nalaglag. Medyo kulang ng fluid. Ang idadagdag natin dyan ay, syempre, sabaw ng buko. Hindi naman ito masyado makaka-apekto sa lasa. Pero yung electrolytes na meron siya, malaki ang itutulong sa pasyente natin, di ba? Feeling ko lang din, kasi ang broccoli, pag ginawang soup yan, medyo may angking tamis yan eh. Feeling ko ma-enhance yung sabaw ng buko, yung tamis ng broccoli natin, di ba? So, pakukuluin lang natin to. Tapos, yun, yung malunggay pala natin, mamaya natin to ilalagay. So, siguro after mga 10 minutes na to na kumukulo, pwede na natin siyang i-blender. Meron ako ditong hand blender. Sobrang convenient nito kasi, di mo na kailangang ilipat sa blender. 'Di ba? Alam mo 'yun. Pwede mo na siyang durugin directly dito. Ngayon, kung wala naman kayo neto, normal na blender naman gagana. Basta medyo palamigin niyo muna ng konti. So, gilingin na natin 'to. So, feeling ko durog na naman siya. Ngayon, sa normal na broccoli soup, cream of broccoli soup 'yun 'di ba? Kasi nilalagyan siya ng cream. Ngayon, hindi ko sure kung tama ba na lagyan ng cream. I-google nga natin. Can I eat cream if I have flu? Nakalagay dito, usually fine in moderation. Although, meron daw mga tao na nagpo-produce ng mucus kapag naka-intake ng dairy. Pero siguro, niisip ko kasi very nutrient rich tong soup natin. Kung ang makakatulong doon is yung cream para mas makain siya, para ma-intake lahat ng nutrients na nandito, hindi ba tingin ko okay lang naman na magkaroon ng konting downside? Kasi kesa iserve ko to ng ganito, tapos hindi kainin, hindi niya ma-absorb lahat ng nutrients na nandito. Mas sayang, di ba? So siguro, sige, lagyan natin ng cream to. Pwede ko nang ilagay dito yung malunggay natin. Yan. Tapos gilingin na lang natin. Parang supercharged na soup talaga. Kahit damdamin mo, kayang pagalingin nito. So, off fire, ilagay na natin yung cream natin. At least man lang dito, tunay na cream ang gamitin natin. Wag mga peking cream. Alam niyo naman yung tinutukoy ko, di ba? Tapos, timplahan na lang natin. Again, hindi ko lalagyan ng paminta. Pero kung sinabi naman ng pasyente nyo na okay lang, edi lagyan nyo ng paminta. Ako, lalagay ko dito, asin lang. Wala muna tayong chicken powder. Parang may naramdaman akong lumakad. Tangina na, namatay ilaw, men. Plating na natin to. Tapos tikman na natin. Tikman ko na, pero tikim shot. Alam niya na. Sumentro ka. Yan. Hindi ko tuloy ngayon alam kung paano ko to pe-platingan pa kasi parang wala ka naman pwedeng ilagay dito siguro dahil naglagay na rin naman tayo ng cream, di ba? Baka pwede natin lagyan ng konti lang ulit sa gitna para lang may konting contrast ng kulay. Parang nadumihan lang siya. Hindi ko lalagyan ng paminta pero lalagyan ko ng paprika. Kasi ang paprika ay technically parang bell peppers lang naman. So siguro wala namang masama doon kasi bell pepper naman ay gulay, di ba? Teka, Google natin 'yan. Pornhub, close ka muna. Is paprika good for flu? Bagal mag-load pero pag Pornhub ang bilis. Anyway, ito. Paprika is rich in calcium, potassium, and phosphorus. So, katulad siya ng malunggay natin na merong potassium. Okay lang siguro, di ba? Para lang may konting contrast ng kulay. Shit.
So ito na nga yung ating cream of broccoli soup na napakaraming may celery, may leeks, lahat. Supercharged ng mga kung ano-anong vitamins and minerals. Di ko alam kung ano ba ang vitamins and minerals. Pero maganda siyang pakinggan, di ba? Sobrang taas ng vitamin C, maraming potassium dahil nga sa malunggay natin, di ba? So examine natin yung characteristics niya. Ayun, malapot siya, oh. Kasi nga sobrang dense niyan sa mga gulay-gulay. So kung mapapansin nyo, hindi rin naman siya ganun ka-creamy. May sipa agad ng smoked paprika. Alam mo yun? Naamoy ko agad yung smokiness niya. To put it simply, masarap siya. Alam mo yun? Lasa mo yung broccoli. I mean, kung kumakain ka ng cream of broccoli soup, meron kang hinahanap na lasa ng broccoli, yung medyo nagiging nutty yung lasa ng konti, di ba? Tapos, for some reason, lutang na lutang yung lasa ng chicken. Satisfying siya kasi, again, hindi parang kumakain ka lang ng healthy. Alam mo yun? Ayaw natin yung pakiramdam na parang na-deprive tayo dahil may sakit tayo or what, di ba? Gusto natin, somewhat indulgent pa rin. Tapos gustong-gusto ko yung thickness niya. Kasi substantial siya. Hindi mo nararamdaman na ang kinakain mo sabaw lang. Meron kang konting nangunguya. May nanguya nga kung parang maliit na chunk ng broccoli na hindi na blend. Ang sarap niya. Tapos purposely, di ba, kinulangan natin yung cream nito kasi ayaw nga nating maglagay ng kahit anong baka sakali hindi makatulong. Pero enough na to alam mo yun? Kasi hindi siya lasang dahon, hindi siya lasang celery, hindi siya lasang leeks. Lasa siyang matino na broccoli soup talaga. Cream of broccoli soup. Tapos kapag yung paprika nalasahan mo, parang nagkakaroon ng another layer of flavor Tapos to think na sobrang healthy nitong kinakain natin ito, supercharged ng kung ano-anong bagay. Hindi ko alam. Parang etong klaseng dish na to, tulad nung kanina, no compromises din. Diba? Kasi pwede mo tong ipakain sa taong nagpapagaling, may sakit, o sa taong wala, normal, gusto lang ng broccoli soup, di ba? Sobrang okay na ito. Siguro yung chicken stock talaga, no? Hindi ko muna ubusin to. Meron pa tayong pangatlo. Simulan na natin yun. Sarap, gago. So, nakakadalawang soup na tayo and halos lahat naman ng ingredients sa ginamit natin kanina ay paliwanag ko na yung maaari niyang maging tulong sa natin, sa trangkaso natin, di ba? So ngayon, dito tayo sa pangatlong dish which will follow the format of the second soup lang din naman. So madali lang to, gagawa tayo ng pumpkin soup, pero again fortified siya kasi humahanap tayo ng mga familiar dishes, familiar soups na kinakain natin kahit wala tayong sakit para merong sense of not really indulgence, pero sense of normalcy na hindi dahil may sakit ka, ang mga kakainin mong bagay puro healthy lang, di ba? Eto normal na pagkain to, pero fortified to ng mga gandang ingredients para mas mabilis yung recovery mo, di ba? May nakasalang na doon sa kalan natin na chicken stock natin na nilagyan ko ng luya. Pinauna ko na siya kasi gusto ko yung lasa ng luya hindi sharp kasi pumpkin soup to Parang hindi naman masyadong bagay doon yung lasa ng luya. Nilagay ko na siya agad doon para kumatas ng konti, makuha natin yung benefits ng luya, pero yung lasa ng luya, wala doon, di ba? Nga pala, tulad ng kanina pa natin ginagawa, lalagyan uli natin ng coconut water kasi for added electrolytes nga, di ba? Isa pang bagay na pinrepare ko na kanina, bago ko i-roll yung camera, ay etong roasted bell peppers. Ano ba ang benefit ng bell peppers? O yun pa rin, added vitamin C. So nakikita nyo siguro yung pattern dito, no? Naghahanap tayo ng non-citrus sources ng vitamin C. Kumbaga, savory sources ng vitamin C para hindi ka napupurga sa calamansi juice or sa lemon juice, di ba? Kumain ka ng gantong bagay, namimit mo pa rin yung vitamin C requirements mo para mas mabilis kang gumaling at mas tumibay ang immune system mo. So with that said, simulan na natin to. Dahil nga pumpkin soup ang gagawin natin, magsisimula tayo dito sa kalabasa natin. Naalala ko dati sa hotel, nag-aano kami nito Nagbabalat kami nito ng parang around 200 kilos in one go. Kasi ito yung isa sa pinakasikat na soup. I mean, kahit wala pang order sa function, nagpe-prep na kami nito kasi ewan ko, laging ito Ingat lang sa ng kalabasa kasi medyo delikado talaga to. Yan, okay. So palagay ko okay na ako sa gantong portion ng kalabasa. Goods na ako dito. Ang hirap mag-ilaw, mag-isa, putang ina. So kung paano magbalat ng kalabasa, di kung paano namin ginagawa sa hotel dati. Tinutungkab lang namin yan. Ayan ganyan.
Yung iba nakikita ko nagpipiler ng kalabasa, good luck. Tsaka sa totoo lang, may mga ilang probinsya dito sa atin na, alam mo yun, kumakain ng kalabasang may balat. Na-try ko na siya. Okay lang naman siya. So kung may matirang mga ilang piraso ng balat dyan, wala naman sigurong problema yon kasi soup nga to eh. Ibe-blender din naman natin to. And I guess edible din naman ang balat ng kalabasa. Tapos yung laman loob ng kalabasa. Yan, kukutsarahin nyo lang naman yan ng ganyan. No? Mas maliit, mas mabilis siyang maluluto. Nga pala, dahil galing sa Instagram tong content na to. Yan. Live din tayo sa Instagram ngayon habang sinushoot to. Oh, mga inaanak. Ayan, oh. Yan. Ang hirap talaga mag-ilaw mag-isa. Sa true lang. Teka lang. Hindi pala natin na-mention kung anong benefit ng kalabasa. Teka, nandito yan eh. Vitamin C. Next, isa pang orange na gulay, carrot. Siguro kalahati lang neto. And alam nyo na, ang carrots, may vitamin C. Hindi tayo nagbabalat ng carrots at blender naman natin to. Hiwain lang din natin. Tapos, yung mga greens na kanina pa natin nilalagay. Ito, leeks. Celery, na kanina pa rin natin nilalagay. Siyempre, di ba? Vitamin C at potassium, malunggay. One motion testes, oh. Ay, putang ina mo, nabali. Nakalimutan ko pala ipakita yung ano natin, roasted bell peppers natin. So, napakita ko na dati sa channel to kung paano gumawa nito. Kaya hindi ko na pinakita ngayon. Pero basically, isasalang mo siya direkta sa kalan. Tapos, kapag nasunog siya, like sunog talaga, itim na itim talaga. Maitim pa sa mga intention mo. Lalagay mo siya sa isang stainless bowl, tapos i-cling wrap mo. Babalatan na natin siya. Dahil nga kinling wrap natin siya, madali siyang balatan. Basically, himasin mo na lang yan. Oh. Uy! Diba? Ganun kadali. Pakita ko na sa Instagram, ha. Ano yan siya kadaling balatan, oh. Uy! Sobrang bango na itong bagay na to. Tapos sobrang daming dishes ang magbe-benefit dito. Kahit ilagay mo lang sa mayonnaise to eh. Alam mo yun? Ang laki ng isasarap ng dip nyo. Diba? Mashed potato, lagay nyo. Sa risotto, lagay nyo. Sa pasta, lagay nyo. Tapos tatanggalin nyo lang yung taas niya. Bubuksan nyo siya. Parang ganyan. Yan. Tapos yung buto niyan, isang himas na lang yan, matatanggal na. Diba? Kung may matirang mga mangilan-ngilang pirasong buto, wala namang problema doon. Tapos eto medyo malambot na siya, so no need to slice, kahit punit-punitin nyo na lang yan. Tapos isama nyo doon sa bowl ng gulay nyo, di ba? Makakapagsimula na tayo sa soup natin. So ngayon nga, tatanggalin na natin yung nilagay nating luya. Kasi okay na yon, na nakatas niya na yung mga dapat niyang ikatas. Goods na yon, di ba? Tapos etong mga gulay natin, yung mga pinaghihiwa natin kanina, lagay na natin lahat dito. At dahil nga kulang yung liquid natin, lagyan lang natin ang coconut water natin para ma-cover. Yan. Tapos pakukuluin lang natin to, tapos isi-simmer natin. Tapos mamaya, dudurugin natin. Pwede natin durugin to. Again, kung wala kayo nito, walang problema. Pwede kayong gumamit ng normal na blender. Ang bell pepper, carrots at pumpkin kasi, meron siyang inherent na tamis. Na palagay ko nga, ma-enhance yung nilagay natin na coconut water, di ba? So excited ako sa lasa nito kasi ngayon lang ako naglagay ng sabaw ng buko sa pumpkin soup eh. Pati sa broccoli soup nga kanina, first time ko lang yun. Off fire ilagay na natin ang ating malunggay. Tapos ganun din, blender na natin. Kung gano'n yung kapino gusto, bahala kayo. Importante naman nandyan yung malunggay. Pero feeling ko, yung ganyan itsura, ayan may specks ng green, okay siya kasi hindi siya tulad ng normal na pumpkin soup. Is eto, merong konting kulay ba? At dahil nga naglagay na tayo ng cream kanina, wala naman sigurong problema maglagay na rin ng cream ngayon. Pero again, konti lang dahil sa mga bagay na sinabi ko kanina, di ba? Konti lang. Magmukha siyang pumpkin soup. Konti lang. Yan. Asin. Tapos adjust nyo na lang yung seasoning and okay na to. Plating na tayo. Gamit na ka. Yan. Gusto ko yung kulay niya. Hindi man siya mukhang super creamy. Hindi naman yun yung goal natin. Pero, ang ganda kasi merong specks ng green. Alam mo yun? Very interesting yung itsura niya. Tapos tulad na rin nung kanina, lagyan na natin ng ano dyan. Cream sa gitna. Konti lang din. Tapos tulad na rin din nung kanina, dahil nga meron na rin tong bell pepper, lagyan natin ng smoked paprika. Yung paborito natin yan. Kung gusto mo pang maglagay ng ano dyan, say spring onions or leeks, okay lang. Pero eto na siya. Diba? Putikman na natin to. So, pangatlong soup nga natin, itong fortified pumpkin soup.
na nakita nyo naman yung mga nilagay natin kanina, basically halos parehas lang din nung broccoli soup natin, pero yung main ingredient ang naiba. Kanina broccoli, dito pumpkin, di ba? Kalabasa. So tikman na natin to. Tulad din ng broccoli soup kanina, very rin siya, substantial din yung thickness niya, alam mo yun. So hindi siya sabaw lang. Alam mo yun, mararamdaman mo na may kinakain ka, 'di ba? Kaya kakainin ko na 'to. Pero dagitin natin yung cream, 'di ba? Ang sarap. Masarap siya considering na supercharged siya ng mga bagay na pwedeng mag-ahon sa'yo mula sa trangkaso, 'di ba? Sobrang taas ng vitamin C, 'di ba? Pero hindi siya maasim, 'di ba? Savory siya. And again, walang compromises dito sa luto nito kasi parang kumakain ka talaga ng legit na pumpkin soup. So naisip ko tuloy ngayon, kung ilalagay lang natin yung mga gulay na nilagay natin kanina, tapos papalitan lang natin yung main ingredient, makakagawa tayo ng kahit anong supercharged na soup na pwedeng yun, tumulong sa pagpapagaling sa atin sa trangkaso. Pwedeng potato leek soup, di ba? Pwedeng siguro cauliflower soup o kaya clam chowder, di ba? Ano pa ba soup? Ano pa ba bagay na pwede mong gawing soup? Sweet potato soup, sweet potato and garlic soup, di ba? Yung mga ganung bagay, lahat sila kayang dalin tong yung pinaka-base natin . Yung sobrang liit na addition ng smoked paprika, ang laki ng dinadagdag dun sa dish natin. Parang bigla siyang nabubuhay, nagkakaroon ng added complexity and flavor, 'di ba? Tapos yung luyang nilagay natin kanina, halos di ko nalalasahan . Pero I'm sure nandito yung nutrients nun, 'di ba? Na again, tutulungan tayo maiahon mula sa trangkaso. And I guess pwedeng yung gawin to sa mga kakilalan yung inaatake ng trangkaso kasi usong-uso nga ngayon 'di ba? And mag-e-enjoy sila. Ikaw mag-e-enjoy ka rin kasi hindi mo sila kailangang ipagluto ng bukod na pagkain. Eto lang, masiserve ka rin ito ng maayos 'di ba? Try nyo to. Sarap. Rolling camera 2, rolling camera 1, audio check. Hello. Goods. Audio sync. Siguro ang daming nalulungkot sa atin, no? Kasi after ng masayang celebration nga ng Pasko at Bagong Taon, bigla na mga sumabog tong sakit, 'di ba? Siguro ang pinakamagagawa na lang natin bilang mga individual panatiliin nating healthy ang sarili natin, pati yung mga nakapaligid sa atin, 'di ba? Para matigil na rin yung pagkalat. Alam ko napakatagal na natin pinagdadaanan tong bagay na to. Pero ang tibay mo kasi nandito ka pa rin, nilalaban mo pa rin, 'di ba? Pinakamahalaga lang talaga ngayon, panatiliin nating malakas ang ating katawan at isip, mental health, tsaka yung pinaka-health natin mismo, di ba? Kasi yan lang ang talagang magdadala sa atin, di ba? Kaya yon, please stay physically healthy and mentally healthy, di ba? And sana sa susunod, maging okay din ang lahat. Kasi, ewan ko, ako namimiss ko na yung dati, ikaw. For sure, namimiss mo na rin, di ba? That's a wrap, pare. That's a wrap. Tapos na tayo.